Hello! Salamat for dropping by. If you are looking for a guitar tutorial kung paano tugtugin ang Chasing Cars ng Snow Patrol sa gitara, you are on the right video. 2 days ago, nag-upload ako ng ukulele tutorial ng Chasing Cars sa TikTok. And I've got requests kung paano siya tugtugin sa gitara. Hindi siya kasya sa TikTok, kaya I decided to be here and put it sa YouTube. Pwedeng-pwede siya sa mga nagisimula pa lang. So, hati natin yung video na to sa 3 parts. 1, pag-aaralan natin yung riff. Yung naririnig mo na yan, pag-aaralan natin siya. And then, next part ay yung chords para sa mga beginners. Yung chords na A, E, D. Basically, yun lang yun. Oh. Pwede mo nang i-skip yung video na to. Yung third part ay kung paano naman siya tugtugin kung marunong ka mag-bar chord. Ganun lang kasimple. Kasi nga naman, yung song na to, gagamitin mo lang yun, yung 3 chords na yun throughout the entire song. First off, ang gitara natin ay naka-standard tuning. E, A, B, G, B, E. At ang strumming pattern niya ay puro down lang. So, tan, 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 tan. Alright? Para sa riff, kailangan mo gamitin lang yung pinky finger. At ilagay siya sa E, A, D, G. Sa G string. Ibig sabihin yung pang-apat mula sa taas. So, 1, 2, 3, 4. This one. At ilalagay mo siya sa 9th fret. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. This is the 9th fret. So, yung pinky, lalagay mo siya dito. 9th fret, pang-apat na string mula sa taas. Alright, at ang hintuturo mo, or index finger, lalagay mo naman siya sa 7th fret, sa 3rd string mula sa taas. So, E, A, D, sa D na string. Over here. So, that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. So, para mas madaling tandaan, makikita mo dyan, meron silang dalawang dots. Ayan. This dot and this dot. Okay, index finger sa 1, 2, 3, sa 3rd string mula sa taas. At ang pinky finger, or ring finger, kung saan ka mas komportable. Okay, sa 9th fret, sa 4th string mula sa taas. So, 1, 2, 3, 4. Alright. Pero ako, I'd rather use pinky. Mamaya magkakaroon ng sense kung bakit. So, you already got it. Pwede mo nang i-skip. Kasi, eto lang siya. Alright, so pagpapalit-palitin mo lang yung dalawang string na yan. Up, down, up, down, up, down, up, down. Yung pinky finger natin mag-i-stay lang dito throughout the entire song. Sa 9th na fret. Eto lang ang mag-move. Okay? So, ano yung mga movement na yun? Dito siya sa 7th, sa 6th, and then, para mas madali, 0 or open. So, that's 7, 6, 0. Okay? So, paano yon? Mag-stay lang ang pinky mo dito sa 9th. So, 6. And then open. Or 0. Then back sa 7th. Now, bakit ko ginamit yung pinky ko? Pwede naman itong ring finger. Kaya ko kasing masabaan pa ito, yung aking index. So, instead na i-open ko siya, dadalhin ko siya dito sa 5th fret, sa 2nd string. Ito. Okay? So, kung kaya mo yun, then go. Pero kung hindi, di okay lang na i-open mo lang siya. So, kung ulitin natin, actually, kapag alam mo yon, pwede mo nang tugtugin yung buong song kahit yun lang. Alright, kung mag-isa ka. This is part 2. At ito yung para sa mga sobrang beginner, kagaya ko rin. So, yung chords na gagamitin natin ay A. Habang nangyayari yung riff na to, you will use A. 5, 6, 7, 8. And then E. 3, 4, 5, 6, 7, 8. And then B. 5, 6, 7, 8, then A. Alright, kung hindi mo alam ang A, ganito siya kasimple. 1, 2, 3, mula dito sa taas, okay? Yung 3rd na string, sa 2nd na fret, so, itong 3rd, okay? 4th na string, at yung 5th na string. Ayan.
So, yung tatlo na yan, basically 1, 2, 3. Yan, 1, 2, 3. Okay, yung tatlo na yan. So, that's A. Yan, A. Hindi mo kasamang kakalabitin tong taas. Yung 5 lang na strings mula sa taas pababa. Okay, that's A. And then E, itong index. So, 1, 2, 3, 4. Sa 4th na string mula sa taas, sa 1st fret. At itong middle finger at pinky finger dito sa 2nd fret. Itong dalawa na to. Ayan. And then, kakalabitin mo lahat ng string kasama yung taas. Alright, and then yung D ay sa 2nd fret, sa 4th string ito. Yung index. Okay? Tapos, ito rin yung middle finger mo sa baba rin. And then, itong ring finger mo dyan sa 3rd string. Ang kakalabitin mo lang ay ang 4 na string mula sa taas. Okay? 1, 2, 3, 4. Huwag mo isasama tong dalawa sa taas. Okay, so 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Back to A. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alright? So, kung kakantay mo siya, do it all, everything on our own. Okay, pati sa chorus gano'n na rin. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Alright? So, you can play that while also playing this kung may friend ka. Do it all, everything on our own. Then chorus, same lang din. If I lay here, if I just lay here, you lie with me and just forget the world. Alright, now we're done sa second part. The third part is, kung marunong ka mag-bar chords, then you can play this sa ganito. Sa A, kunin mo lang itong 3 top strings. So, A na bass, and then these 2 over here sa 7th fret. Okay, yan. Yan. Huwag mo nang kakalabitin yung tatlo sa baba. Do it all, and then move mo lang itong index finger mo sa 4th fret. Okay, so do it all, then move everything, and then you go sa D. So sa baba lang yun ng A. Okay, sa 5th fret, 7th, itong dalawa na to. Okay, para man A. Do it all, everything, D. On our own. Balik sa A. Again, same lang din siya sa chorus. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Alright, I hope that helped. Napakadali lang. Kailangan mo lang yung 3 chords again to recap. A, E, D. Alright? Sa bar chords naman, A lang din. Pero yung next naman, i-move mo yung bass niya sa A flat. And then you go sa D. Alright, para naman sa riff, ulitin lang natin. Pinky finger sa 9th fret. Sa 4th string mula sa taas. Index finger sa 7th fret sa 3rd string mula sa taas. Okay, that's 7. And then 6. And then open or 0. Now, kung kaya mo, dalhin mo siya dito sa 5th fret, sa 2nd string sa taas. Kasi parehas lang sila. Okay, I hope that helped. Salamat for staying here. Salamat for subscribing. Salamat for
Following me sa TikTok kung nag-follow ka. Kung hindi pa, you do follow me doon para matuto ka pa ng ibang mga guitar tutorial at ukulele para sa mga beginners kagaya natin, no? Sama-sama tayong matuto. Happy playing. Cheers.